Kung may TV Plus ka na, pwede mo pa rin ito magamit. Kung may TV Plus kayo, pwede nyo pa rin magamit yan ngayon. Pindutin nyo lang ang scan button sa TV Plus remote nyo. Then wait nyo masagap yung ibang mga channel. Antayin nyo lang matapos yung auto-searching. Pag lumabas na yung completed, okay na. Sa menu, makikita nyo sa TV Guide yung mga channel na available ngayon. Nasa 1 na yung GMA. Sa 2 naman yung GNTV, mga balita. Then Heart of Asia sa number 3. Sa number 1 and 4, iisa lang. Sa number 5, TV5, pero mas malinaw yung channel 36. Channel 5 din yun. Pwede naman hindi i-scan. May channel 7 pa rin naman, pero nasa 13 siya. Ngayon, madali mo naman pipindot, 1 na. Sa number 1 and 4, iisa lang. Mas malinaw dun sa number 1. Check naman natin yung channel 2. Then, yung number 3 naman. Sa number 5, TV5, pero mas malinaw yung channel 36. Channel 5 din yun. Ganun din. Ang kaibahan lang ng USB TV Plus, hindi siya multimedia player. Aside doon, pwede siya for city charging. Yun naman yung pagkakaiba nila sa For the Box. Merong multimedia player. So ngayon yan pa lang yung mga channel sa GMA. Sana magkaroon sila ng mga channel katulad sa TV Plus. Lalo na yung mga pambatang palabas. Yun yung mga hinahanap ng mga bata ngayon.